Siya si Baby Algin Calumpiano Asibuchi, 3 years old at anak ng mag-asawang Albert Asibuchi at Mary Jane Ronato. Nakapanlulumong tingnan ang kalagayan ng bata na sa murang edad ay kanyang dinaranas ang ganitong uri ng sakit. Ate, karaw ka ini, kay bulig ini sa Sir, salamat na nagadas po ito kay Ala. Diyan tumigang sa iyo, direk mga karoon. pagpasalamat sa makagarahong kay may tusiyaan paghatag sa nakan. Nakilala ko ang pamilya ni Baby Algin nitong katatapos lamang na Pasko habang kami pauwi galing sa lugar ng aking asawa sa barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. Habang biyahe, ikwinento ni ate ang kalagayan ng kanilang anak, pati na rin ang kanilang kahilingan at kagustuhan na mailapit sa atin sa pamamagitan ng ating Facebook page at ng ating YouTube channel ang kanilang kalagayan para doon sa mga taong magmamalasakit na naway matulungan sila na maipagamot at madugtungan ang buhay ng kanilang pinakamamahal na si Algin. So, nandito po ngayon kasama po natin si Ate Mary Jane Ronato, ang nanay po ni Baby Algin. Ate, pwede mo bang ikwento sa amin kung ano ba o paano nagsimula yung pagkakasakit ni Algin? Antikan ko si Tom, sir. Mga September, naghinugo siya. September 2023, nangayayat, wala siyang sakit. Waray. Lalaro pa rin siya, kumakain. So, kailan nyo siya pina-check up? Unang pina-check up, ate? Una ko siya yung September 14 sa amo dito sa Palapag. Clinic, sentro. Itong RHU Palapag. Oh, anong sabi naman ng... Tapos, insad ko nga, naghinugo siya. Tapos, di siya nakaon sa maupay. Sa bagod sa ako, sa doktora na mo dito, palitin ko no ang kanyang vitamins. Yeah, ate, tanong ko, may laboratory bang ginawa? Ay, waray. Walang laboratory. Yung paglaki ng tiyan, kailan nagsimula, ate? Ito nga mga October na pagsunod sa October. Yun lang, October. Ngayong October lang. Ito So, ganun kabilis, October, November, December, January, 3 buwan. Itong mo doon. Pero sa nga October, diri pa siya halata dugod na. Kailan kayo nagpa-check up sa yung may mga laboratory na? Sa thinking ko, mga October 9. Dito sa Lawang, nagpa-check up kayo kay Doktora Tingking ko. Anong findings ng doktora? Ang kanya nasugad sa amo, kailangan ko na siya i-ultrasound kasi wala siya doon i-ultrasound sa kanya. Ang ipahimula niya sa amo, laboratory doon sa Lawang. Oo. Di ka, niya, bisan kung na laboratory na, kailangan pa niya ultrasound, x-ray. Oo. Sa lalong madaling panahon, ito na sugad niya. So, nagpa-ultrasound kayo? Oo, dito sa na-ultrasound siya, with the x-ray, balik ta kami ngayon kan, Doktora Tingking ko, kay hatag na mo ang resulta. Napabasa niyo? Hatag sa kanya, kay doon man kami sa kanya nagpa-check up. Kasi siya naghatag request para nga dito sa doctor hospital, nga ma-ultrasound dayon siya. Kasi ko na nabasa na niya ang ultrasound pati ang x-ray. Puro siya ilim dayon siya nga nasa siya. Kailangan ko nugod talaga siya, i-refer ko no pang Manila, kaya may bukol ko ng kanya atay. Agad namang inasikaso ng pamilya ang pagpunta sa Maynila, kalakip ang pag-asang gagaling ang kanilang anak. Dala ang referral, kaagad silang lumuwas ng Maynila at pumunta ng PGH upang doon magpasuri at magpagamot ng anak. So ano nangyari doon sa PGH, ate? Pagkatuna mo sa PGH, mga November 6 ito, nagkatuwa kami sa PGH. Ang sugala sa doktor nga ako dito naka-istorya nga, ma'am, mother, diri pa man kuno siya kailangan ko mo i-confine kay critical, diri pa magano critical ang kamutangan niya pang pala ko siya. Pero may referral kayo, may referral kayong dala. Oo. Stable man kuno kami kamutangan. Ang kanila ko nung karawat ito. Mga critical na kunong kamutangan kailangan na igtubo. Kaya daw kunong kanra pasyente nga mga critical ang kamutangan kailangan na siguro igtubo. punuan din. Oo. Ito niya ang kama kuno mga tulo duha nga bata ang adto na kamutangan kaya diri ko siya puliwan kasi okay pa man kuno siya. Itong ang sugad sa doktor nga nakaistorya ko sa una na mga paggadto kay duha kami kabalik ngadto. Dahil sa pangyayaring ito, sila ay napadpad kung saan-saang pampublikong hospital para makahingi ng tulong para sa bata. Subalit ayon sa kwento ni Ate Mary Jane, sila ay hindi natatanggap sa mga pampublikong hospital dahil nga sa punuan na raw ito at hindi pa naman daw kritikal ang kondisyon ng kanilang anak. Bagaman mahal, dito na sila nagbakasakaling patingnan ang kanilang anak sa pribadong hospital. Pero umabot lamang sila dito ng mahigit 1 araw dahil sa mahal na bayarin na umabot ng mahigit
20,000 piso. Dahil sa pangyayaring ito, dito na nagpasya ang pamilya na iuwi ang bata dito sa probinsya ng Lawang, Northern Samar, at kung saan dito sila namalagi ng ilang buwan hanggang sa ngayon. Ang pagkakataong makilala natin sila at ang paglapit nila sa atin, pati na rin sa mga taong maaring makatulong sa kanila, ay isang napakalaking bakasakali para sa pamilya. Pero tataya sila para sa ikabubuti at ikagagaling ng kanilang anak. Sa hirap ng kanilang pamumuhay, hindi kakayanin ng mag-asawa ang ganitong uri at ganitong kalaking gastusin. Magsasaka ang tatay ni Baby Aljen, samantalang ang kanyang nanay ay walang trabaho dahil ito ang nag-aalaga sa kaniya. Ngayon kasalukuyang naka-confine si Baby Aljen sa Northern Samar Provincial Hospital in SPH Katarman, Northern Samar. So ano yung update atin tungkol sa kalagayan ni Baby Aljen? Ang sugad sa doktor niya nga kailangan niya kung i-refer sa Tacloban. Kailan kayo ating mapupunta ng Tacloban? Kaya nangutan na kanina kung saan talaga kami nga tulad doon. Ang sugad sa doktor bago mga diri pa kuya na nga adlaw bangin buwas pa daw kuno sir kaya sunod nga adlaw kaya matawag pa kuno sir ngadto sa kuan sa Tacloban Hospital. So ngayon may good news po tayo. Ayan, sa kabutihang loob po ng Panginoon, may instrumento po tayo sa pamamagitan ng ating sponsor na handa pong magbigay sa inyo ng tulong, at ngayon nagbigay po siya ng paunang tulong sa inyo sa halagang 5,000 pesos. So ngayon pa lamang po ako po ang inyong maestro Waray, kasama po si ate, ang kanyang buong pamilya ay lubos pong nagpapasalamat sa ating butihing sponsor, ayan, sa kanyang napakagandang regalo para kay Baby Aljen. Ngayon yung bigay niyang 5,000 pesos ay ipagkakalog ko po sa inyo. Sana po ay magamit ninyo sa mga pangunahing pangailangan ni Baby Aljen, kahit paano matulungan man lang kayo kahit sa kaunting halagang ito. Ate, karaw ta ini, kay bulig ini sa Kay sir, salamat na nangadas ko to kay Salamat. diri ko tumigang sa imo dira man pagpasalamat sa makagaraho kay mayto siya ang paghatag sa nakanan. Dikan, syempre, dikan po magyapon ng ating sponsor, dikan nga labos ang tanan pag-apugutan sa upay natin kay anya tanan puro papurutan sa makagaraho marabot yung sponsor. Isang tanan ng panaringuha kinahanglan makagaraho natin at so anong masasabi ninyo ate? Anong mensahe po ninyo sa ating sponsor? Ano sabi ko po kung sino malit siya nga nag-sponsor sa amo nga dako nga salamat kay nakagbulig siya sa amo sinsadson nga halaga bisan kung diri ko siya kilala dahil akan sir nga nabuligan ak niya kay siya ang nagtukdo sa aksin para mabuligan man ang amo anak nga nagpuri na sanglit sir kung sino ka man ma'am dako nga salamat sa imo sa amo pagbuligan diri ka kunta mag-asawa sir ma'am nga bubuligan mo pa kami habang adto kami sa ospital nga ginusugad nga kuan inin nga kay i-repair po kami ngadto sa Tacloban kunta sir ma'am mabuligan mo po pa kami habang adto kami sa Tacloban naka-admit ang ako anak kay naluluoy na kami sa kanya kamutangan saya na kay di na siya nabuhat naghihinigda na lang dako nagud niyan ang kanya tiyan dikan basta grabe na talaga siya sir ma'am iyawin ang kanya kamutangan sanglit kung pwede sir ma'am nakikimanuyag sa iyo nga buligan pa man kunta kami niyo na mag-upay man lang ako anak. Sa ngayon, nasa kritikal na kondisyon ang kalagayan ni Baby Aljen dahil sa paglaki ng kanyang tiyan. Kaya naman patuloy na kumakatok ng tulong at panalangin ang buong pamilya. Sa mga nais pong magpaabot ng tulong, maaari po kayong makipag-ugnayan sa pamilya o sa inyong lingkod, Maestro Waray. Ang anumang halaga na inyong ibibigay ay binhi ng pag-asa ng buhay. Kaya ngayon pa lamang po, lubos pong nagpapasalamat ang inyong Maestro Waray. Doon sa ating sponsor, maraming salamat po. Ate, walang anuman, ang panalangin namin, sana madugtungan po yung buhay ni Baby Aljen. Siyempre, gumaling po siya at lalo po siyang maging masigla, bumalik yung kanyang sigla ng kanyang pangangatawan at maging normal muli na bata. So doon po sa ating sponsor, lubos po ang pasalamat ng inyong Maestro Waray na tayo po ay naging tulay papunta po sa inyo na matulungan po
si Baby Aljen kasama po ang kanyang buong pamilya.